Mana nagpicture. Palabay na dayon. Okay? Uma nila picture. Okay na. Oh, 'di ba? Okay. Okay. Umanday nila picture. Uma nila picture ana law sa dayon. Larga. Burak. Sintro book for show ini manang na so ini dito last poste terang agdanan ang balay ito raw ay mangga. Ulan na good siya. Oy, balo! Si Wiggy man dito yung awards. Ulan. Ulat tayo sa blade cutter. Ulan yun siya. Goods. Ito nga balay ang tauran. Uyog na ulan. Jesus. Tapos ay alright, timing kay kusog ng ulan manrigit. Ay, natulang lupa sa vlog. Ay, natin sa bahay mo to. Kupal. Snack sa mga bali. Ang kumpanya, sir? Si Akaho, Japanese nga nadro. Area at Frutas, lanzones, and area at 0603. marang. Thanks.